Hi everybody! Kumusta kayo dyan? Welcome sa aking YouTube channel. Ako pala si Simpleng Bisaya, ang Bisayang Bisaya. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe na mo and click the bell button para updated din kayo sa aking mga videos. So, sa mga nakapag-subscribe na, salamat sa inyo. Salamat sa tulong ninyo. Naka 140 something. So, ano ba yan? So, salamat. Karon kanang na ako'y video. Sumpay nga tong video na ako nakuan. Previous nga video na nagkuha kog airpod nga nawala sa Festival City. Sumpay ni siya. Kaso, busy ang beauty ni Lola, so wala pa na ako na-upload. Ang buhato na ako kay puro naman lang to storytelling about sa na-experience na ako diri sa Qatar, about sa basta na-experience about sa mga gamit nga mawala bitaw, kay bawa na ka sa ato ang lugar, pag naay nawala nato asa ka mga cellphone, mga gamit nga nawala, dili na jud nimo makuha, dili na mabalik nimo ba, kay sa mga taong uban nga nakapunit ilang pag-interesan. So parang swerte na ko kay nakakita ko, swerte ni nako kay nakakita kong cellphone, ako una ni nga na ba, di jud na siya maayo. Pero ang ubang mga tao gud sa tuwa ingon ana man good, pero diri sa ibang bansa dili jud na experience na nako mo nga ako ni siyang i-share, kay ang experience ako ni siyang i-share kay daghan ng mga gamit diri sa alaga nako, akong kauban, bag-o pa ning akong kauban diri, gitagan siya cellphone. Tapos karon kay busy man mi lagi diri, siya man ni uban sa among alaga ni tan-og sini. Karon kay ambot pod nga nakalimtan man niya ang cellphone, bitbito kuno to niyang cellphone. So paglingkod niya sa sinihan, iya ra pong gibutang sa lingkuranan. Karon na kay nahuman ng salida, danggawas na sila. Pagpangawas pa nila kay wa man din taon niya gibitbit yung cellphone. Paguli na diri niya nga sa anong cellphone nawala ana siya. Ang cellphone nawala, nakalimtan to sa sinihan. Nalimtan ako to sa sinihan, mauna. So, ang akong gibuhat, gikuha na ako. Ang gibuhat murag, gi-search na ko sa Google yung sinihan. Kay, kuan man to nga sinihan kanang naay. Noon diri sa Qatar nga sinihan kanang nakalimot na umpog ko eh. What? Loading kin hum utok perminti ba unsa ba ni? OMG. Novo nga sinihan dito sa lang tanaw. So akong gi-search sa Google ang contact number. So akong gitawagan. Karon gi-describe nako, gipa-describe ang cellphone mo nimo na nakit-an sa naglimpyo sa sinihan. Oh, nakit-an sa naglimpyo kay iniguman bayag salida sa kanang usa ka film nga na pagpanggawas sa mga tao na anay mga cleaners mo sunod og limpyo. So nakit-an ang cellphone niya. So nakit-an ang iyang cellphone dito sa lingkuranan, gisurrender nila sa guard. So pag na-receive na ng guard na yung cellphone na yun, ilang dalhon sa lost and found. So muna dinha kung naay mo tawag, naay mo contact, i-describe lang po to sa tag-iya, tapos mutugma sa cellphone na yun, makuha ra. Mo nang bilib ko diri na mawala ang mga gamit mahabili nimo sa mga mall, mga restaurant, na kay nahagbong din na sa mall. Kung naay makapunit, ihatag sa guard, tapos ang guard magdala dito sa lost and found. Ana ba? Nasa tuwa ba? Ang uban mga tao bitaw. Itsud ka mo umakonsensya, no? Itsud ka mo umakonsensya, but na lang. May mawawala talo naman. Maibalik pala. Dati rin nagpunta kami ng dinner, basta nag-dinner dito sa Pearl kasama
kasama si pinsan ng amo ko at saka yung alaga ko. Ngayon, nagpunta kami doon hapon. Maaga po, ay, basta hapon may after lunch may nagpunta doon. Pagdating namin doon, syempre gabi na. Ngayon, hindi ko rin nilagay yung shades ko sa bag ko. Yung shades na yun, galing yun ng Amerika. Nung nagbakasyon kami ng Amerika, binilhan nila ako ng shades. Pinapapili nila ako dun sa Ray-Ban. So, yung shades na yun, galing sa Amerika yun. Siyempre, mahal na mahal ko yun kasi galing Amerika eh. Tapos nung nag-dinner na kami, hindi ko talaga nilagay sa bag kasi iniingatan ko yun eh. Pag ilagay ko sa bag, masikip yung bag ko kasi maraming mga nakalagay doon. Ang ginawa ko, nilagay ko rin sa upuan. Kung saan ako umupo na kumakain kami, nilagay ko rin doon. Ngayon na, kaya galit naman yung nanay ko. Sabi ng nanay ko, sana kayo, sabi ko, kakain pa kami dito. Anong oras na? May pasok po kasi gano'n. So nagmamadali kami. Katapos namin kumain. Tumayo ako, bitbit ko yung bag ko. Yung shades ko, hindi ko na naalala. So nakalimutan ko. Kinabukasan, sabi ko, parang may nakalimutan ako. Diba? Magsundo kasi ako ng alaga ako long time yan sa school. Nag-shades ako kasi mainit niya. Sakit sa mata. So mag-shades ako. Yun na, naisip ko, hala, yung shades ko, nakalimutan ko pala dun sa dinner, at sa dine-in dinner, masiguro to. Diyan sa may, sa Pearl nga, pala ay sa to eh. Kalimutan ko yung kasi nag-bowling yung alaga ko dun eh. Tapos ngayon, wala akong number. Syempre, wala akong number dun sa restaurant. Ang ginawa ko, sinesearch ko sa Google yung restaurant na kung saan kami kumain ng dinner. Sinearch ko. Inahanap ko dun sa Google. Kinuha ko yung number. Hindi na-share. So, na-search ko yung number ng restaurant na kung saan kami kumain ng dinner. Kinuha ko yung number. So, tinawagan ko. Sabi ko, ayun, tinatanong ko sila. Sabi ko, diyan, kumain ako kahapon. Tapos, may nakalimutan po ako dun sa may upuan sa bandang ganito, ganyan. Ano po siya, Ray-Ban po siya, ganito, ang kulay niya, ganito. Naiwan ko lang dyan kagabi. Sabi niya, opo, may naiwan dito na shades, pero kailangan namin yung exactly na description ba yan? Exactly nga kaning na ipag-describe daw. Ayun, pinuntahan ko doon bago ako nagpunta ng eskwelahan. Hindi duman ako doon. Syempre galing doon ng Amerika eh. Tapos sayaan ko lang mawala. Diba? Sayang. Tapos yun, nahanap ko talaga. Bago ako nagpunta ng eskwelahan, pinuntahan ko doon. Yun, nakuha ko. Biniro pa nila ako kasi nga, yun eh, Ray-Ban yun eh. Sa'yo ba ito talaga? Hindi nakapaniwala sila kasi syempre katulong na ako nakapag-shades ako na ganun. Hindi naman talaga ako magkaroon ng ganun kung hindi nila ako binigyan. Ako, ang kayang-kaya ko lang yung 35 real. Kaya ko lang bilhin yung 35 real, yung 25 real. Yan ang kaya kong bilhin eh. Di mahal yung Ray-Ban eh. Tawa talaga ako. Yun nga, dito eh. Hindi ka mag-alala pag may nawawala ka. Kasi may balik talaga.
basta anuhin mo, siguraduhin mo kung saan mo naiwan, siguraduhin mo na dyan talaga naiwan yung gamit mo. Kasi kahit sa mall, kahit sa restaurant, kahit sa tindahan, lahat, kahit saan dito, pag may naiwan, ibigay nila talaga sa lost and found. Siyempre ano yan talaga naka-advantage dito. Pag may mawawala, nahanap talaga. Basta dyan lang din sa tawag nito, sa mga mall, sa tindahan, sa restaurant. Maliban lang kung nalaglag sa karsada, ganyan, syempre hindi na yan maano mo, hindi mo na yan. Sino ba naman halimbawa sa karsada manahanap, hindi mo naman masigurado kung saan na nahulog, diba? Kung may halimbawa galing ka ng Festival City, tapos katulad dito, pumunta kami ng dumaan kami dito sa Lulu, tapos halimbawa galing kami ng Festival City, tapos dumaan kami dito sa Lulu kasi may bibilhin kami na pagkain sa alaga ko. Tapos ngayon pagbaba ako dito, nalaglag siya, di ba? Hindi na siya tawag dito, hindi na siya ewan ko lang din kasi dito may naglilinis ng may naglilinis ng sasakyan. Kung may nagpa-park dito, may magpupunas-punas ng sasakyan. Halimbawa kung silang makahanap, tapos ibigay nila dyan na may nahanap kami doon sa may parking area doon, may nahanap kami na ganito, ganyan. Siguro pwede din yun kasi hindi naman to iwan ko lang kung kasi ito nakaprogram to sa cellphone ni alaga ko. Tapos katong tumig Amerika, si nanay, amo kong babae, sa sobrang busy na muglakad, lakaw-lakaw, kay pag naagund mi sa bakasyon, dili mi magsakay, o syempre gikan sa hotel, syempre kung saan mi nag-check-in, mag-rent lang na si tatay sakyanan dito. Tapos i-search lang ni tatay sa Google Map ang location, tapos maadto mi dito anong lugar ha. Pagkahuman i-parking ra na ni tatay ang sakyanan. So syempre ang buhaton namo, ikot-ikot lang jud mi sa lugar nga among giadtuan. Nya kadto nawala ang bracelet ni nanay. Pagkawala sa bracelet ni nanay, layo na mi. Karon napansin na nawala yung bracelet. So nagpangutan na si nanay sa guard. Wa bay nakit-an nga bracelet, wala bay nag-uli nga bracelet. Sa Amerika to ha, sa California. Karon ingon man ng guard, kuan na i-check dito sa lost and found. Syempre layo na mi kaayistanan. So ingon si tatay, sige magkuan sa ta ka na manuroy sa ekonomi, unya na lang inig pauli kay naa man dito ang lost and found sa way nga padong mi mo pauli. Mao to pag uli na namo giadto namo. Pero si nanay gipangutanan ta ng guard, ingon murag nanay clue bang murag nay nakakita. Tapos mao to gihapit namo pag uli dito ang lost and found. So si nanay rin ni sulod. Pag sulod ni nanay dito, mao to gi-explain ni nanay, tapos describe niya ang bracelet nga nawala. Karong natugma man sa katong bracelet niya gi-return dito, gi-surrender. So nakuha ni nanay ang bracelet niya, di ba? Gold yun ha. Kung mga interesado pang mga tao kung kinsa tong tawanan nakapunit, kung kinsa tong nakapunit ang interesado pa, di na jud mahanap na, di na makuha ni nanay ang bracelet. Pero believe talaga ko, talagang honest sila dire, dili sila interested, dili lang kay dire, basta halos sa ibang bansa siguro ambot na kapod
basta sa base of my experience diri sa Qatar ug sa Amerika. Believe talaga ko. Pero di sa ato ba? Makonsensya pud mo uy. Ng mga tao din nang makapunit og mga mawala. Isulti pud ninyo in town. Uy, ipahibalo pud sa kuan publiko. Uy, nakapunit ko diri kuan. Dili ba pahimuslan ba? Di ba? So, maura to. Maura to akong ika-share. Maura na akong ika-share sa inyo nga na-experience na ako. So, maura to. O, salamat! Thank you for watching. So, salamat sa oras, sa paggahin ninyong oras pagtan-aw sa akong video. Salamat. Ug salamat sa akong gi-share nga naunta pud mo'y nakatunan ba kana bitong nakatunan sa akong gi-share kay sa na-experience na ako dinha og diri lahi ra man good. Lahi ra jud. May cellphone mawala des atoa, mahabilin sa tindahan or asa dapit na mahabilin di na jud dinton makit-an. Mahabilin karon. Nya nilakaw na ka. Pagbalik nimo, una ko nahabilin cellphone diri. Wa ka kita. Wa man ko nakita ang cellphone. Yan na. Mga ambot na lang. Ambot na lang. Diba? Kakaloka. Salamat. Bye-bye. Thanks for watching my videos. God bless.